dumi oh. Ay. Wait, wait. Ano yan? Ano to? Hawakan mo. Okay na to. Bye. Uy, yung camera. Sige guys, hindi pwedeng maiman yung camera. Ako talaga. Okay na to guys. Kuya. Thank you. Ako talaga. Ayun, tapos silang maghugas ng pinagkainan. Ayan na, tapos na ang mag-merienda. Dito tayo sa kaganapan ng paghugas. Kaganapan paghugas. Ano, da kayo lang? Ng upuan. Saan pagawa tayo kay tatay? Hugas ng pinagkainan na plato. Ay! Loading! Pagod ka pa. Dapat kuya so ano? Sapuan ni. So, may ganito? Ano? So, ulaan na. Pwedeng Diyan mga kahoy. Padawa ulaan tayo kay nga nila tatay. pwedeng maging lamisa na pwedeng maging tuturugan. Tita! Ulaan mo. Lig mo ng ano? Maulong kaya? Pati mo ba sa kanin mo? Yung tagas ko eh. Pero dako naman ang nagluluwas nito. Magpapaturo daw si Rika kay Chinchin mag-meteorite. Marunong naman to. Marunong ako pero di ako marunong sa kaliwa. Kanin kasi. Magpapalit-palit. Ay, kay Karot. Kay Karot. Ay! Ayos! Napanood mo na yung vlog. Hindi. Mayroon yan. Tinuruan ni Karot si Chinchin. Tinuruan ako nagla. Mamaya sa taas. Ang ganda ng pagiging instructor niyan sa majorette. Mamaya. Wala kang masasabi. Ang magagawin mo lang, susunod ka talaga. May papalo-palo pa. May, Tol! may sa gilid niya. Karot! Magpapaturo daw si Rika. Meteorite. Mamaya. Oo. Sige Rika, huwag ka magandang. Sarap pa yung kana tubig. Dapa. Hindi pa mali tapos. Naro dito mago. Nagawahan rin mo. Tumagot siya. Sa baba na lang kaya. Ano bala dyan? Wala mga kaparing Jesus. Kinta mo dahil mo. Daya pa. Daya pa ano. Sabi ko lang, hindi siya madali na maging isang majorette. Kasi, nung kabataan ko, kabataan. Maliit pa ako, marunong ako mag-trading. Pero, marunong ako mag-trading na. Kaso, yun nga, hindi mo naman talaga siya yung, like, ano ka dito? Nagkakalarang ako kadi ah. Kaya pala salita ng salita to guys, no? Sige, pagpatuloy mo. Yun nga. Na magpapaturo ka. Oo guys. Kasi yung may tumbling-tumbling pa. Sige. Kulang ang langganan nila sa adi. Sabi, ay, dapat ka di yung di ka rin ko, ikaw di pwede.
Ibang ugat ko nagluluwas na sa lilis. Ako mo yan? Mas malala pa sa... Arag ka no? Isa din mabayad mo. Ayan ang... Di ka kukulgan sa lips. Di ba after... Siyempre, maulul man tahan. Pero tiis-tiis minsan. Pero minsan nakakataot man na sa naman. Parang sanayin. Sanayin. Pero sa ito pa nagad sa pagay. Ayan. Gatras. Kaya, next year ay kadyon mag-transgression. Hindi. Kada ko kababaksak. Hindi ka nag-ungakan. Hindi nila tinatanggal pa ang mga price. Ano na tayo ba? Ako lang, mahirapan na ko. Di, depende naman yan sa sa school, kung ilan lang. Hoy! Tayo galit, tayo galit sa'yo, tayo si Rika tayo. Baka tumulog ka dito. Ang ano nito. Hindi yan, Tay. Hindi, diktator ko ito mag-enjoy. Tunungin mo muna kasi yung kasi Kasi muna ako. mag-inquire ka nga, mag-inquire ka. Kasi Hindi, kapag tinanong hindi ko talaga kasi kaya. may Sinong tinanongan? yung kapatid ng kambal na cook ng kapatid ko. Tapos madami daw. Siguro mga lima. Paano nagbaksa? Hindi. Kasi nandun siya nag-aaral. Ano din. Office admin. Ano nun, course nun. Ang dami daw na. Ibang subject. Ano yun? Hindi naman natin siya nag-transfer. Hindi naman. Oo, medyo iba naman kasi yun. Pero depende. Magkaiba kasi yung yun, baka kasi irregular siya. Hindi. Ba't siya may back subject? Ay, wala naman siyang wala naman siyang baksan. Sabi niya. Ano ba yan? Basta mo na yun. Basta mo. Diba? Sabi ko sa'yo. Kaya na agad mag-inquire. Isa ka ba't yung pagagastos ito? Pero pag nag-majorate man ka sabi si Vera, ano daw, sabi nila, latagad na lang tuition niya. Siguro mga nasa 50. Gastos na lang na. Dapat Imbis na, kasi wala sayang ako po. akin nakuha ko sana. For example, ako kami kuha. Bay ka doon. So, ang bagan na, halimbawa ngayon sa t-shirt ngayon para sa program. Kung magastasan. Dahil naman magastos. Wala ko. Dahil naman sa SPC, nagkakaano na ako. Oo. So, syempre, sa pag-ibigirit ko, may naarugahan na may nagkakasabay-sabay aking management kung minsan. Pero, kaya man, napagansa na kaya pag nag-immediate. Pero, daman ko pinabayaran saan, okay pupunta. Saka, quality education. Napunan ko na kaya. Sige. Kaya tayan. Si next na di ba mag-graduate na to sa leather program? Si next na Hindi ko alam kung si Ate V. Ay, kung... Hindi ako pwede. Yung kinukuha nila nasa higher year. Ay, oo. Oo. Baka... Kasi yung mga may experience na, tas mas matunda na. Ang tatangkad, ang galing, ang ganda nga ng majorate dyan. Quality nga. Nung nagpa-screening na, may mga umiyak. Bakit? Hindi mo nakuha. Kasi, hindi naman pasok sa standards ng classmate. May mga ilang beses din nagtatry tapos nakakapasok. So, talaga tapak ka na ang dami mo ito. May experience na. May experience? Grade Ay, mula wala, 11 lang. Ayun. 11 to 12, oo. Tapos hindi siya nagtutulog. Oo. Alam mo na, parang pero shit. meron. Nag-evolve ako. Nag-diamond. Kasi maganda. Nakaturo yung instructor dyan. Feeling ko medyo strict ko. Oo, nandiyan na yung pag-stretch niya. Siyempre ganda.
parinig or ano. Okay siya. Sigayan mo lang yung tama. Bakla. Ano siya? Medyo matanda na siya na bakla. Kaya alam mo siya, okay? Uy, hindi pa ako nakakapasok dyan sa ano nyo. Malawak. Oo. Pwede bang pumasok dyan? Kaya naman. Ito na lang. Lahat ng hugasin. Hindi pa. Ay, sorry. Sayang din na tinakan. Magbibili ka talaga sa Kuya Jason. Bibili ka talaga ng bago, kuya. Hindi kasi mama nag-swimming pa dito. Ipasok ako. Bakit naman may pasok ako? Ibili ako nito. Wow, alas 5 kami. Hanggang alas 5 kami, be. Ako nga, ano naman, magre-review pa. Mag-exam nga din kami. Katapos pa lang namin. Alam mo naman, mag-absent ako 5. Exam namin yun, be. Wala man ako sinabi mag-absent ka. Sana, Ang sinabi ko lang. nakalabol. Ang sinasabi ko lang. Sayang kung ano, nag-exam Eh, hindi saan. Ako na, diba? Ngayong midterm, hindi na lang ka-wish. Maganda po. Sila nga. Maganda yung parang yung parang ano, enjoy naman. Basta yung basta sa mga time na walang iniisip na bukas magpapasok ka pa, tapos ganyan may exam ka, ipahabol lang. Saan yun, Jen? Siguro feeling ko saan. Saan yun? Diyan lang. Saan nga mo? Yan sa Kasudan. Oo. Feeling ko bago yun. Sabi na. Hindi lakad na alam na. Isang bala ko na lang. Matutulog ka na? Tayo ang aga-aga pa? Manonood na naman yan kay ano? Kay... Cute ka siya. Ano may-ari? Ano cute? Maganda. Parang tawag doon yung nung ayun, sa pahingahan lang. Ang cute. Ay, ang gandang ano nito. Di ba nagbablog ka? Tapos ganyan na. Ganito yung view mo. Hindi ka magtututo. Parang katulad ni ano, kamangyan ba? Kamangyan, ano? Ay, kamangyan din? Oo. Oo, si kamangyan. Kamangyan. Hello mga kamangyan! At ayun nga po, nagluto nga po tayo ng ano, 1 million followers na tayo. Kaya mo na yan?
to. Lagay mo na lang dito. Ito? Alam, madumi? Madumi? Diba, sabi ko sa'yo, madumi. Yan, ganyan mo lang. Wala naman na. Oh. Ngayon, wala. Ayan, madumi oh. Ay. Wait. Ano yan? Ano to? Hawakan mo. Ito mag-gagalan. Okay na to. Bye. Uy, yung camera. Sige guys. Hindi pwedeng maiman yung camera. Ako talaga. Okay na to guys. Kuya. Thank you. Amo talaga. Ayun, tapos silang maghugas ng pinagkainan.